Nag-music video sa rally. Bawat naman, oy. Nakasabi ko lang, wag niyong asiman eh. Sogo, iba ang winasak. Grabe mga boss, nagkakagulo na dito sa recto. Iwawasak na yung Sogo. Kamusta yung mga kasano ko pala si James Yapper para magandang balita sa Pilipinas. Simulan na agad natin. Kamakailan natapos lang ang isa sa mga makasaysayang kilos protesta. Ngayong September 21, nire-record ko to para makita natin yung mga naganap ngayong napaka-importanting araw na ito. Batman! Siyempre dapat makialam tayo to support yung sa nangyayari ngayon sa bansa natin. Bisa ko lang makita si Batman ng umaga. Usually sa gabi siya eh. Siguro it's enough. Ibang shift niya ngayon. Kaya kailangan natin gawin to. And Yeah! lahat ng tao actually, mapa-ordinaryong tao ka man, mamayaman, mahirap. It doesn't matter eh. Pero ang related Yung vibe niya para si Alden. Para si Alden, ikaw ba yan? Kala ko ikaw si Victor. Magtago. ito sa bansa natin. So dapat lahat tayo makialam. Tama, makialam kasi may pakialam. Sana tinry nga niyo ang gawing yung Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng gagi men, goosebumps ako no ginawa. Pero okay lang, ang importante na dyan ka, ikaw ay nakisama, nakitindig. Masaya na ako doon. Kiss my ass. Panahon na para paikli natin ang ating mahahabang pasensya sa mga namumuno sa atin. So, mamaya ko na lang sasabihin yung aking opinion sa mga nangyari. Daanan muna natin lahat ng ito. Sunod. Ano masabi mo sa nangyari ngayon? Mga kurap kayo. Pasukan kayo ng buhaya sa Wala na kasi sense yun eh. Buti pa si Batman. Mas naiintindihan ko kung gusto iparating. Sir, mabilis na interview lang po. Gulat ako. Anong pangalan nila at saka taga saan po sila? Ako si ATV Wonder, Batman ng Pilipinas. Okay. Anong mensahe po ba ang gusto iparating at bakit naka-Batman tayo? Gusto ko siyang pagbabago eh. So, pinaka-main purpose na nakaganto ako kasi gusto kong pakita sa tao na which is nire-represent ni Batman yung justice. So, lahat ng tao ngayon Hustisya. lahat ng katarungan. So, kaya ako nandito. Well, marami din naman sa rally. Kung si Batman walang magulang, iba naman kumasta parang walang magulang. Mamaya makikita natin yan. Plano nyo bang dalhin to sa EDSA, sa... Yung Batmobile mo, dali mo doon. So, mamaya pa ako eh. Hanggang mamaya... Siyempre, may lagang gabi yan. Yung ba kilala ka usap mo? Grabe ka naman kay Batman. Siyempre, di natutulog ang hostisya kahit live pa. Sunod. Ibaba ang presyo ng baseball! Ibaba ang presyo ng kikyam, baseball! Tokneleng, kwek-kwek, calamares! Tama. Bakit na may pinaglalaban niya? Pero may nakita ko na nahuli daw siya eh. Wala nga yung bag niya. Nakita niyo ba yun? Ito siya oh. Yun oh. Oo nga, nakuha siya. Kaso wala na yung bag niya. Sunod. Pero ito na sinabi ko kanina, meron kasi doon mga nagbabatuhan, may violente. Alam ko may mga tao talagang sasakyan ang isang peaceful o solemn na pagprotesta ng mga tao. Siyempre ang mga emosyon ay lalagpas yan. Minsan mag-iinit ang ulo. Kahit kailan hindi ko susuportahan ang pananakit. Lalo na sa mga pulisya na isa rin naman sa mga nagbabayad ng tax dito sa Pilipinas. Yan ay trabaho lang nila. I'm sure meron ding mga pulis na nakitindig kasama nyo at hindi dapat natin sa kanila binabaling ang ating sama ng loob at inis sa mga namumuno sa atin, sa gobyerno dahil parte din naman sila niya, diba? So, isa pag may mga nakita akong nakakasakit na sila, hindi ko yung suportado. Suportado ko lang yung peaceful na pagsasama-sama ng mga tao tulad dahil yun ating tungkulin dahil tayo na sa isang demokrasya kung saan pwede natin ipakita ang ating mga hinanaing sa mga mas nakakataas sa atin. Yan ang kapangyarihan ng Pilipino. Yan ang kapangyarihan ng demokrasya mismo. Tulad na nangyari kay Renato Reyes, bigla siya tinamaan ng bato sa mukha. Masyado mapusok ng mga tao, mapabata man yung matanda yan na hindi lang nakakasakit na pala sila at yun, nakikipagbardagulan sa mga pulis at yun ang mangyayari. Pwede ka na tuloy ngayon hulihin. Iba na yung mismo pagprotesta ay walang problema. Pero pag mayroon ng violence, mayroon ng inciting to sedition or rebellion, may ibang batas na yan na kinalalagyan. Sunod, Barangay Konoha, nakiisa sa Batman versus kasi magkakape pala. Lahat ng klase ng bayani at superhero kailangan natin. Malakas ang ating kalaban. Yan. Tulad ng mga to. Ito mga young stunner na ito na tinutukoy ko. Diba? Nagsunog daw sila ng 10-wheeler. Ewan ko kung nakiki-aura lang sila sa apoy na yan o sila talaga mismo. Pero di ko rin alam kung Rage Against the Machine. Well, nagalit na sa inyo ang social media. Diba? Ito, wala namang connect to eh. Ito yung nakakasa. Wala connect tong track na to sa pinaglalaban nyo. Baka nagtatrabaho lang din yan. Baka nakikisama pa yan sa inyo eh. Pero hindi. Diba? Masyado tayong kinain ng ating emosyon at nagiging ganito na at nakakasama ito sa overall na gustong mensahe ng protesta na ito. Dem tararali, her kumambot sa rally. The silence says it all. Paano di natawa yung mga yan? Ay, di ko kaya yan, men. Parang tumawa ka, talo ka. That's my tito yung nasa harap mo.
May magandang kwento ang tito mo mamayang gabi sa inuman. Sunod, para sa Konoha, para sa kumuha, mga kumuha ng tax. Ay, hayop kayo. Mga tigba 20 mil, 100 mil na mga luxury cars. Hayop. Ito talaga yung naalala ko yung kay Itachi eh. Yung pag niya yung Konoha, yung nilagyan niya ng hati. Pero to, di naman kailangan yung watawat natin eh. Kahit yung mga sa na lang, mga sangay ng gobyerno na lang, di ba? Kasi hindi ako galit sa Pilipinas, galit ako sa mga namumuno sa atin. Ang Pilipinas ay tayong lahat, so dapat tayong mag-alaga dyan. Sunod! Sogo Recto, winasak ng mga rallyista. Grabe mga boss, nagkakagulo na dito sa Recto. Nakakasat ibang bata dito, alam ba nila yung pinaglalaban nila? O nakikisira lang sila doon sa rally? Yun yung nakakainis eh. Pag uwi niyan, mahal, ulam ulit dito, ba? Gutom na ako, natasikan ako ng dumi. Saka bakit yung Sogo? Ano connect nila? Siguro yung labas ng mga kumpanya na dawit doon sa mga nagnakaw sa tax o yung doon sa flood control, pwede. Naintindihan ko, may mga nagsusulat doon, mga nagpoprotesta sa harap doon, okay lang. Pero sisirain yung gamit niya. May mga nagtatrabaho dyan. May pulis sa loob, doon sila nagalit. Kaya ba? Men, yung iba dyan, di kabataan. Wala ba pinipiling edad ang katangahan? Yun, yung mga nagbabato ng bato. Ay, sakto katabi nila, glass block. Yan, gumagawa ng glass. May papagawa na sila dito mismo. Update lang sa nangyari dun sa Recto. Currently in Manila, may mga bata daw na part nung gang na biglang sumali sa gulo. Kaya napagtripan yung Sogo, tapos syempre nakita natin kanina, sinira at may mga nagnakaw. Tapos habang tumitindi yung gulo, may mga polis daw na nagpaputok ng baril. At meron daw mga namatay according sa mga nagfi-feed sa TikTok, yung mga nagpo-post ng mga updates tungkol doon. So hindi na to basta rally. Meron na dito mga nag-i-incite ng gulo at ng away, yung mga provocateurs na sinasakyan yung ganitong klaseng peaceful rally para makagulo, para dumagdag yung gulo dun sa lugar. Naway wag ito i-connect sa rally at ito ay hindi kasama sa gusto ipaglaban na mga pumunta sa rally. Ayun, nahuli na ibang kabataan. Hindi bababa sa 10 kabataan na kabila daw sa ng bato at ng gulo ang nahuli. Ako na po, kahit tanong mo sa ano eh. Relax lang kayo, relax lang. Wala po talaga. Nasa gilid po kami. Anong ginagawa niyo dito? Sir, ma'am, nasa gilid po kami. Pinapalis po kami. Ito yung sa Ayala Bridge. Tapos nila po dito. Pinagsisisigo ako dito. Sino sumigo sa'yo? Yung mga polis po. Hindi naman po ako nang babato eh. Ito tayo hirap pag mayroon ng violence talaga involved, meron talagang paraan ng polis para kunin ka, di ba? Para kausapin ka. Pero talaga ganyan. Kaya alam ko rin na merong mga ganitong pagkakataon na madudumihan yung mismo mensahe. Pero overall, nakikita ko na 90%, 95% ay okay naman. At nagawa ng mga taong pumunta dyan na maipakita ang gusto nilang iparating sa gobyerno. Paglabas ng mga nagbembanga, wala na mot-mot nila. Iyak. Masyado siya mabilis! 2 minuto lang! Ano connect na Sogo dito? Sunod. Nakita ko may mga sa mga straw hat. Ito rin alam ko ni Origins. Alam ko sa ibang ibang araw to eh. Hindi to yung same na araw. Kasi nakita ko na tong meme na to itong nasa ilalim. Na reenact. Yan yung mga delikado mga ginagawa nyo. Mas lalo kayong pwedeng damputin yan. Mas lalo kayong pwedeng questionin. Ingat kayo sa mga gawain, lalo sa mga susunod na gang. Sinabihan ko na kayo before. Full rally lang, okay? Ito, mga geng-geng. At batugan na ng gugulo at nagsisira lang dyan. Huwag kami isa kayo sa problema ko bakit hindi umuunlad tong bansa. Tinabay nyo pa ang straw at sa kalokohan nyo. And ito na yung tungkol doon sa truck. Diba? Sila rin yun. Kasi ito yung isa sa mga nasunog. Two wrongs don't make a right. Kung gumagawa na ng mali ang gobyerno sa atin o kulang ang kanilang pagiging mapagmatsyag para bigyan ng accountability ang mga malalaking pangalan at mga malalaking nanakaw nila, huwag na natin dagdagan. Hindi yun maganda reflection nun. Ganun lang din yan eh. Kung violence lang din ang ipapalit natin sa gobyerno, violente din ang mapapalit doon. Oh my God. What? MB sa Ayala? Paawat naman, oy! Para sa bayan o para sa YouTube? Gabi naman makakuha kayo ng 5k views dyan, men, paldo! Ito mga to. May kita ko ba to sa YouTube? Nakasabi ko lang, wag niyong asiman eh. Ewan ko, sana yung ginagawa nila para sa bayan. Ito tungkol sa baddies, bad bitches. Kaya ba MV mga Vovo? Sunod. Ito. People Power Monument. Sir, pwede ka na-interview? Ayan. Ma'am, pwede ka na-interview? Sa GMA? Sige na. Pwede ka namin kayo ma-interview? Sige na, sa GMA? please. Ayan. Alright, mga kapuso, si Mav Gonzalez po yan na nag-uulat po live mula sa People Power Hirap talaga yan, Monument. though. Alright, sige. Babalikan po natin. Mav, naririnig mo ko? Yes, okay, Mav. Okay, nakikita namin na dumadami na rin yung mga tao kanina at umiingay na rin dyan. Pero mamaya, babalikan ka namin, Mav, dahil sa puto ito, makakapanayin muna natin. Ramdam mo yung pagod niya. Pero, mahirap yan eh. Lalo na live yan. Mahirap din talaga ako makahingi ng
na-interview. Alam mo sa mga nagtitisis, mga humihingi ng mga, pwede ba ano lang, 5 minute lang na na questionnaire na kaya sagutin. Ano lang to, tungkol kung ano man yung kanilang ginagawang thesis. Mahirap yan at isang magiting na trabaho talaga ang journalism. Basta maayos at malinis yung paraan nila. Di ko pinagtatawalan si ate, natawala ako sa nangyari kasi syempre mga taong yan, dire-diretso ayaw nilang maiwan sila ng grupo, di ba? Baka di na sila masama sa merienda. Sunod. Iba. Batay! Mas malakas mga pinaglalaban nito! Kulit ka. Yung mga di nakapunta dun sa rally, ito na lang gusto ilabas sa bala loob. Jingo. Treat me like what is, don't get me dirty. Ano ba? Tigil nyo TikTok nyo! Ibig sabihin ng H sa DPWH. Daming buhaya. Maraming buhaya, pero ano yung letter H sa Masyado pa ata maaga para dito eh. 1, H! Alam mga kurat. Corrupt talaga. Mali yung ating Okay lang, at least andun yung puso mo, kuya. Wala lang ngayon yung utak, pero nandun yung puso mo. Baka wala lang kape si kuya ngayon. Okay lang yan. siya, pero okay lang Highway, yan. Nanalo ha? ka ng 500 pesos at bibigyan na sa'yo. Buhaya! Di ba? Doon lang pumasok yung letra H. Hindi nyo kasi naiintindihan, okay? Advance si kuya eh. 500, ayan. So 500, may 500 ka pa rin. Pero gusto ko yung mga sagot mo. I mean, he's not wrong, diba? Galit talaga siya. Gusto ko yung sagot mo. Ito yung gusto ko mga teacher eh. Basta kahit mali yung sinagot ko, basta gusto niya yung sagot ko, masaya na ako doon. Bisaya first time sa BB. Ano ba? Nagkakaisa dapat tayo. Dapat bati ang Tagalog at Bisayawa. Ano ba? Huwag yun ang dagdagan ng ating mga kalaban. Parehong first timer. Okay, panalo sila ngayon. So doon po sa ating mga memes ngayon. Well, sa mga nakita ko naman, halos karamihan naman ay pumunta doon ng maayos. Onti lang ang mga violente. In-expect ko na rin naman sa dami na pupunta doon na meron talagang mga taong masyadong magiging mapusok, masyadong iba na ang gagamitin, hindi nagagamit ng utak, puro pusok. Bisa kailangan mo tong pagbalansehin. At ayun, napakita nga sa ibang mga nagsunog ng truck, nagsira ng gamit. Na medyo naiintindihan ako, may onti lang naiintindihan ko yung sama ng loob mo, pero kailangan i-direct natin yan sa tamang direksyon. Okay? Yung sama ng loob at yung passion natin para sa mas magandang Pilipinas. So yun lang, ako ulit si James Shopper. Super mga ito, huwag nyo like, share sa mga MV rapper nyong friends, huwag nyo mag-subscribe. James Shopper na mamaalam.